po, hello mga sir, no? Dito po ulit tayo sa GX na ginagawa natin, no? Pangalawang araw po natin bumalik dito. Naghanap po kami ng o-ring, wala talaga kami makita. Ngayon, naisip ko pong alternative na paraan. Alam niyo yung fuel hose na to? Hindi ko alam kung anong pong size to, 3.8 po ata. Ayan, no? Pasok po siya dito. Pasok po siya ron, no, sa loob. Mahigpit siya. Kasi tingin ko po kakana siya, ubra. Kaya i-check ko po kung salpak. Tingnan natin kung andar po siya mga sir. Kasi nagpaharap ako sa Banawe, wala talagang makuha. Kasi magpalit po ng buo. Nissan GX po ito, QG16. Low fuel pressure. Dito po ang dahilan. Kaya ito po, alam ko, tatagal po ito sa gasolina kasi fuelless po ito Kaya check ko na lang po, isasalpak po natin mga sir. Lagi ikaw na kukontak. Ngayon po, i-start po natin. Nakabit na po natin yung fuel pump. Ano lang po muna, on nyo lang po yung susi. On, tas patay. On, tas patay. Hindi po, para umahon yung gasolina rito. Sige po, patay on nyo lang. Ha? Patay on nyo lang po. Patay. On. Patay. Patay siya, patay. On. Patay. On. Pitik nyo po. Pitik nyo. Pitik nyo. Yun, mandar. Mandar, one click Parang nagdahilan lang. Mandar po. Para mo kung tatawin natin, iklang ng ano na isda, tapos na natanggal yun. Patay na yan. Mandar na. Hindi natin kung magagalit. Nagalit. Parang nagdahilan lang. Nice na po. Tingnan po natin kung may check engine to. Walang check engine. Clear. Ano pa, wala pong check engine yan mga sir. Ayan, wala pong check engine. Patay natin ulit. On. Ayan, may check engine po. Start. Ayos. Suabe. Suabe. Parang nagdahilan lang. Okay na po. Parang naglambing doon sa YouTube, kotse na ito. Ano naman? Parang nagdahilan ako. Namiss po ata ako nito Alam yung ano nga pala nito, pilitin mo nga yung aircon, baka sakaling yung test lang may differential. Bakit po? Ano po nangyari? Hindi nga gumagana yung aircon di ba? Okay na po mga sir. Nissan GX QG16. QG16 po yan. Mandar na po. Mandar na po yan.